Morning guys, welcome to my channel. Mao ni ang kuan ng humo. Kanang mao ni report sa mga kuan CDG ng general. Uning humanon para kuan. Para mas hindi ka Monday lain na sa dito trabaho. Karon kuan nila kuan Sabado sa gabi. Uning humanon para hindi ka Monday prepare na ni. Uning kuan guys, stop na siya para isolve na ni. Okay guys, kumain iso. Guys, mauga po kang guys process. Mula bang buko. Mo advance yun guys eh. Para kuhan hindi ka Monday dahil nasa itong mabuhat po mas nunod na lang muna natag submit sa auditor. Di na ito umugmaon guys kay kuhan man ka na mas kuhan tagang achievement pa alam sa itong lungsod importante man siya kuhan man sa auditor, tingnan ang report every month ato sa submit. Tinato lang ngayon guys. 100 pa lang. Ano ito ang muna tayo ng advance yung mga report. Magapong guys, magpapamusyo. Dapat kaning kuan ni July. Nya kapit ang pag September dapat na-submit na ni. Ini guys. Ano ko? Imaling kuan diba guban ko ano kanang paper passenger. Akong gigamit kuan PC kay ano ba? Kailangan naman ang PC na kaya di man pwede. Ito pa siya nagkamay ko sinervise mo. Manifest ka ng ganda. So, ngayon sa Monday, kahit na po na ako. Ang trabaho guys. Guys, money con guys, ng parang sa auditor. Ang original o duplicate mo lang nilay para mas con. Naman yung tuhog ang original.